Ah, tapos doon lahat yan. Opo. Kasi mga hindi po makakalabas, yun ang kalabas sa sasakyan. Ah, okay. Baka pwede basta ko ganun mo lang para makuha na. Sige po. Pwede ba? Basta ko dyan. Hindi, okay. Ay, balik naman po. Valid naman reason. Bali naman. Pwede ka lang kabaan. Okay lang. Hindi, nagbabasbas dito. Sa loob na daw po eh. Sa loob lang. Sa loob po. Sa main door po, exit po ito. Sa labas. Sa loob po ang sa main door. Sa loob po ang magbabasbas. Pero sa kabilang door po ang ating Ate, thank you. Sige po. Pinapasa niyo. Madamo na si nanay at nanay. Yan, dami to. Kung may cellphone ko, yung vlog ko, page ko na. At ito daw po. Pero po sa kabilang door po ang nagbabasbas. Maraming salamat po. Ito yung nagbabasbas din yung mga nandun eh. Ginagal, may nibis yung alam nandun. Opo, meron din dito. Okay, ikot siya mamaya. Mamaya ikot dito. Ah, may mikit. Yan natin. Kayo po tumingin po sa loob. Bike mo pala eh. Ah, main door po. Mamaya po, pagkatapos po ito ang test po. Ah, may radyo pala sila. Joseph Manging and Henry Francisco Sosimo Señor, alay ni Alma Patuloy. Dapat pumasok kayo sa loob. Sa loob. Hindi mo sa kayo na Nabuhay sa palengke, yung kayo na hindi na ang sabi ko sa observation, kaya ka nasa labas, nasa dulo, kasi pagkabaskas, uuwi na kayo. So yun po ay isang uri ng paglapastangan sa ginagawa ng ating Presidente Katoliko. Pagkabaskas ay uuwi na, ginawa lang po ng asal, ay hindi po lang ng Katoliko. Pangit na comparison po po dyan. Ang comparison po po dyan, ay nagkakaroon tayo po ay House Gaming, makalapas ng grades, ng San Antonio. Baka isa kayo po yun. Yung celebration, pag-ibig po ito, at Katoliko. Pag-ibig po ito ng Katoliko. Kaya yung Katoliko, yung Katoliko sa
Bigyan po ng daan. Kasi ano ba?